Yo, what's up mga kasina guys? Ang magandang hapon. Salamat pala sa mahal na Panginoon at ginagabayan pa rin tayo sa araw-araw na ating tinatahak. Ngayon pala mga kasinag, good news at bad news ang ibabalita ko sa inyo. Good news mga kasinag dahil bumalik na po dito si Bagwis. Pagkatapos nga namin mga kasinag na pakawalan si Bagwis, malayo dito sa amin, dito sa area namin, nakabalik na po siya. Nakabalik na siya dito mga kasinag. Ilang araw na po siyang nakabalik dito. Simula nung 6 na araw namin siyang pinakawalan na wala akong balita. Ang nabalitaan ko lang, may nakakita kay Bagwis na okay naman daw po doon si Bagwis. Nung bumalik nga mga kasinag dito si Bagwis, magang-maga nun, bumili yung anak ko dyan sa tindahan. Narinig nila yung huni ni Bagwis. Pagkasabi sa akin nandito si Bagwis, pinuntahan ko dito si Bagwis mga kasinag, nakita ako. Pero nung tinawag ko si Bagwis mga kasinag, lumapit pa rin siya sa akin. Kaso hindi na siya bumababa mga kasinag. Hindi siya bumaba nung time na yon. Kasi gutom na gutom siya. Talagang huni siya ng huni. Talagang gutom talaga siya mga kasinag. Tapos nakita ko siya mga kasinag sa itaas ng puno na parang may tali siya sa paa. Pero hindi ko muna pinansin yung mga kasinag. Hinayaan ko lang muna siya. Nung time na yun mga kasinag, nung nakita ko siya, wala akong dalang pagkain. Umuwi ako mga kasinag. Tapos kumuha ako ng pagkain sa bahay. Naghuli muna ako ng manok. Nung kinatay ko na, kinatay ko muna mga kasinag. Dinala ko siya dito. Sinama ko pa yung isa kong pamangkin. Pagdating ko dito mga kasinag, si Bagwis andito na. Nakadapo na dyan. Gutom na talaga. Ngayon, pagdating dyan, nung nakita ko siya nakadapo dyan, binigyan ko agad siya ng pagkain. Pagbigay ko mga kasinag ng pagkain, talagang kinuha agad niya kasi sa sobrang gutom nga niya. Doon ko lang napagtanto mga kasinag na may tali talaga siya sa paa. Hindi ko lang alam mga kasinag kung sinong taong gumawa kay Bagwis noon na hinuli siya, tinalian siya. Pero yung pakatali kay Bagwis mga kasinag, lubid siya eh. Wala na dito. Saglit lang mga kasinag, tingnan ko lang doon sa puno ng nyog sa may pinag-alisan ko kung nandun pa yung tali. Ayan mga kasinag, nakuha ko pa. Ito po yung tinali sa paa ni Bagwis. Hindi ko alam mga kasinag kung sino nagtali nito. Pero ang magandang nagawa ni Bagwis mga kasinag, naputol niya yung tali Yan Kung makikita niyo mga kasinag, yung tali niya, ang pakaputol, hindi siya pare-parehas. Ayan tingnan nyo. Ibig sabihin, pinagparakagat ito ni Bagwis. Hanggang naputol ni Bagwis at nakawala siya. Nung nakawala na nga siya mga kasinag, umuwi siya dito sa bahay, dito sa lagi niyang kinakainan. Awang-awa talaga ako mga kasinag. Kasi yung paa niya, bumaon itong tali. Nagkameron siya ng marking sa paa, tapos nasugat. Pero hanggang ngayon mga kasinag, yung paa ni Bagwis, hindi ko pa nakikita kasi hindi ko na siya nalalapitan, hindi na siya nagpapalapit kagaya nung dati. Ewan ko lang sa mga susunod na araw mga kasinag, pero ilang araw pa lang ito dito sa akin mga kasinag Hindi ko pa nakikita yung paa niya simula nung mahuli ko siyang inalisan ko ng tali. Kasi nung dumating siya dito mga kasinag, gutom na gutom talaga, hindi niya siya umalis dyan. Sa kagutuman niya, hindi na talaga siya umalis hanggang nahuli ko siya. Ito na nga tinanggal ko. Alam ko mga kasinag, maraming nagtanong sa inyo kung nasa na si Bagwis, kung nakikita ko pa siya. Sa aking Facebook page, maraming nagme-message kung nasa na si Bagwis, kung binibisita ko pa si Bagwis, o kung kumusta na si Bagwis, kung ano ng kalagayan ni Bagwis. Ayan ang nangyari mga kasinag. Sa ilang araw ko sa inyong hindi na-update si Bagwis. Kala siguro mga kasinag ng mga tao dito, porket pinakawalan na siya ng DNR, pinakawalan na namin, wala nang mag-aalaga kay Bagwis, wala na sa kanyang magmumonitor. Kaya siguro mga kasinag, pinag-interesa ng iba na hulihin siya at sila ang mag-alaga. Pero mali yun mga kasinag, mali yung ginawa nila. Hindi ko nabalitaan mga kasinag kung sino talaga ang naghuli kay Bagwis. Pero ngayon mga kasinag, alam kong gusto nyo makita si Bagwis at naghihingi kayo sa akin ng update. Sa dami talaga nyo nagmi-message sa akin sa Facebook page, lalo na mga OFW naming subscribers, viewers. Maraming salamat po sa inyo. Sa dami nyo mga kasinag na nagmi-message sa akin na kung asa na si Bagwis, kumusta na si Bagwis, baka pwede daw na ako na mag-alaga talaga kay Bagwis.
maghingi daw ako ng permiso sa DNR o papel na ano. Yun mga kasinag, hindi pwedeng mangyari yun mga kasinag. Isa pa mga kasinag, alam nyo kung bakit hindi pwede mangyari yun? Kasi ang may kakayahan lang mga kasinag na makapag-alaga ng kagaya ni Bagwis ay yung may mga trabaho, yung may stable na kita, may malaking income, sabi nga, yung mayayaman. Ayan lang ang may kakayahang yan lang ang may kakayahan na mag-alaga kay Bagwis mga kasinag. Pero pag kagaya ko mga kasinag, sabihin ko sa inyo, hindi pwede na ipagkalob nila sa akin si Bagwis na kung mag-alaga sa kanya. Kasi mga kasinag, si Bagwis kasi pinagkakakitaan ko. Kaya gagawa talaga sila ng paraan na si Bagwis talaga makuha nila sa akin. Ayan, pinaalam ko naman sa kanila mga kasinag na kung pwedeng i-vlog ko si Bagwis habang nandito pa naman. Kasi si Bagwis mga kasinag, kusa naman po talagang bumalik dito sa bahay. Kaya ipinaalam ko sa kanila kung pwede ko i-vlog. Ang sabi nila sa akin, alam daw kasi ng pinakamataas sa DNR na pinakawalan sa Bagwis at alam nila na hindi ko daw gagamitin sa pagbablog. Kaya sabi nila baka makasuhan daw ako mga kasinag ng possession of wildlife. Ayan mga kasinag, kaya hindi ko na sa inyo ipapakita kasi ang sabi nila sa akin bawal ko daw ipakita sa vlog ko. Kaya ngayon mga kasinag, hindi ko man pinakita sa inyo, pinarinig ko lang sa inyo mga kasinag yung huni niya para malaman nyo na totoo yung sinasabi ko na bumalik si Bagwis dito. Kasi kung magkikwento lang ako mga kasinag, baka sabihin kasi nung iba mga kasinag na gumagawa lang ako ng kwento na baka hindi naman bumalik si Bagwis na sinabi ko na bumalik. Kaya ngayon mga kasinag, ipinarinig ko sa inyo yung huni niya. Simula nung nahuli siya mga kasinag na nawala siya dito sa puder ko, si Bagwis hindi na lumayo dito mga kasinag. Hindi na siya napunta kung saan do sa farm or kung saan dyan. Hindi na siya umaalis. Hindi na siya pumupunta dun. Dito na lang talaga siya mga kasinag paikot-ikot. Kaninang umaga nga mga kasinag, nakahuli naman ako ng yung daga. Hindi naman kalakihan yung daga. Tapos dialhan ko siya ng karning manok. Diyan ko ipinatong kaninang umaga. Pag tawag ko sa kanya mga kasinag, andun siya sa kablang dulo. Lumipad siya dito lang sa itaas ng Jimilina. Hindi talaga siya bumaba. Hindi siya bumaba. Tumago ako siguro nasa kalahating oras bago bumaba si Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, hindi na nagpapalapit sa akin. Hindi na rin siya nagpapahawak, hindi kagaya nung dati. Kasi parang siya, nagkapubya. Na parang nagkameron siya ng takot na kada siguro tao na lalapit sa kanya, huhulihin siya. Kaya ganun ang nangyari mga kasinag. Yun ang naging na niya ngayon. Kaya ngayon hindi siya nalapit. Andiyan lang siya sa itaas ng puno, sige lang huni niya. Yun ang kagandahan mga kasinag. Kahit nasa itaas siya ng puno, sige pa rin ang huni niya. Nakakausap ko pa rin siya. Tingnan natin mga kasinag sa masusunod na araw kung may pagbabago. Kasi si Bagwis mga kasinag, hindi pa naman kukunin sa ngayon. Mga ilang araw pa kukunin siya dito. Kasi ang sabi nila, update lang daw muna. Hindi ko alam mga kasinag kung hanggang kailan di mananatili sa akin dito si Bagwis. Pero mga kasinag, may video naman po ako nung mga nakaraan. Hindi ko lang pwedeng ipakita sa inyo. Kaya yan ang balita ko sa inyo mga kasinag. Good news, nakabalik si Bagwis. Ang bad news mga kasinag, hindi ko na pwedeng ipakita sa inyo si Bagwis. Yun lang ang nakakalungkot mga kasinag. Kasi pagkikitaan ko si Bagwis mga kasinag Okay lang yung mga kasinag, basta masama susunod, suportahan nyo pa rin yung vlog ko, yung mga video ko na i-upload. Suportahan nyo pa rin sana mga kasinag. Sa ating mga minamahal na subscribers, viewers, sa lahat na sumusuporta sa akin, maraming salamat po talaga sa inyo. Taos puso po ako nagpapasalamat at hindi ko makakalimutan lahat ng tulong na ginawa nyo para sa akin, sa amin ni Bagwis. Sa totoo lang mga kasinag, kaya nagpapasalamat po ako sa inyo mga kasinag kasi sa pagtangkilik nyo ng YouTube channel namin ni Bagwis, nag-income naman ako. Pero hindi naman sobrang income na lumaki at nabago ng buhay ko mga kasinag. Sumapat rin naman mga kasinag at nagsubra-subra pa naman kahit paano sa pang-araw-araw naming kagastusan at kahit paano natustusan ko ang pagkain ni Bagwis. Nabilhan nga natin siya ng mga manok. Yung mga ginastos ko kay Bagwis mga kasinag, galing yun sa inyo mga kasinag, yung sa sinahod natin sa YouTube,
sa mga nagpadala ng tulong, sa mga nagpa-Gcash dyan, maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Hindi ko po talaga makakalimutan lahat ng tulong nyo sa akin. Kaya mga kasinag, maraming salamat po talaga. Sana mga kasinag, sa mga sinabi ko sa inyo, sa mga paliwanag ko sa inyo, hindi na kayo malungkot mga kasinag. Naririnig nyo naman yung boses ni Bagwis habang andito siya. Habang sigang salita ko dito, sige naman ang huni ni Bagwis. Kaya salamat po talaga ng marami sa lahat ng tulong nyo. Siya nga pala mga kasinag, ang sabi po sa akin ng nila, na kukunin nila si Bagwis dito, aalpasan lang daw nila mga kasinag sa kanilang protected area. Yun po ang sabi nila sa akin mga kasinag. Kasi sila naman mga kasinag ang may karapatan kung saan nila dadalhin si Bagwis. Pwedeng sa zoo, pwedeng kung saan, pwedeng saan nila gustong dalahin na safe si Bagwis. Doon yan dadalhin mga kasinag. Hindi man nila yan dadalhin na sa ikapapahamak ni Bagwis. Kaya kung sa zoo naman dadalhin mga kasinag si Bagwis, abangan nyo na lang. Pag nakita nyo na sa zoo mga kasinag si Bagwis, alam nyo naman si Bagwis mga kasinag, oras na makakita ang tao, huni lang siya ng huni. Pag kinakausap mo, huni lang siya ng huni. Parang nakakaintindi naman si Bagwis mga kasinag. Basta huni lang siya ng huni. Tapos yung kuko niya mga kasinag, yung isang kuko niya, hindi pa tumutubo, hindi pa lumalabas yung pakilo nung kuko niya. Kaya pag nakita nyo si Bagwis sa mga zoo, yan, si Bagwis na yung mga kasinag. Kilala nyo ito mga kasinag kung makita nyo naman si Bagwis, o kung saan lugar man dalhin mga kasinag, makikilala nyo ito. Sa mga nagmamahal sa aking mga viewers, sa mga minamahal ko ring viewers, salamat po talaga sa inyo. Sa ngayon mga kasinag, pag wala na si Bagwis, tanging alaala na lang maiwan sa akin. Yun na lang talaga ang maiwan ni Bagwis sa akin. Alaala na lang sa pag-alaga ko sa kanya. Lagi siyang dumadapo dito. Naliligo pa siya dyan. Sinasamahan niya ako kahit umulan, umaraw, o kahit anong lakas ng ulan. Sinasamahan niya ako dito. Naliligo siya dyan. Yun lang ang kagandahan kay Bagwis. Napakabait talaga niya, lalo na pag tinatawag ko. Yun na lang talaga ang magiging sa akin, magiging tawag dito, maiiwan sa akin yung alaala ni Bagwis na hindi ko siya makakalimutan simula nung bata ko pa siyang inalagaan hanggang sa ngayong lumaki na. Hanggang sa mawala na si Bagwis dito sa puder ko mga kasinag, hindi ko siya makakalimutan. Kasi daming aral ang natutunan ko kay Bagwis mga kasinag. Kung sa totoo lang, kasi nung ako'y binata pa mga kasinag, mahilig din ako maghuli ng ibon, mag-erga ng ibon, pumatay ng ibon. Rin ako, yung ugali ko nung mga kasinag, talagang hindi naman perfecto. Hindi naman po ako perfectong tao. Kasi nabago lang ang pag-ugali ko nung dumating na si Bagwis dito. Makakita ko ng ibon dyan, hinahayaan ko na lang. Parang normal na sa akin mga kasinag. Kasi kung sa tutusin, napakaswerte ko talaga mga kasinag. Kasi bilang lang yata dito sa Pilipinas ang nakapag-alaga ng kagaya ni Bagwis. Sa 7 buwan, sa magwa-8 buwan ko na siyang alaga hanggang ngayon dito sa puder ko mga kasinag. Napakaswerte ko. Kahit sa iksi ng panahon na yun mga kasinag, marami akong natutunan at marami ring aral na naihatid sa inyo si Bagwis. Kaya magpasalamat na lang tayo mga kasinag. Kailangan natin talagang pahalagahan ang mga ganitong klase ng ibon, pahalagahan ang mga kalikasan para dumami pa talaga ang katulad ni Bagwis. Sa mga nag-i-interest pala dyan na mag-alaga ng kagaya ni Bagwis, wag na kayo mag-interest mga kasinag. Wag niyo nang hangarin na makapag-alaga pa kayo ng kagaya ni Bagwis. Kagaya niyan mga kasinag, aksidente lang naming nakuha si Bagwis na hindi ko naman hinangad na alagaan talaga si Bagwis na mga laga ng ganyang ibon. Aksidente lang talagang napapunta sa amin si Bagwis nung mga panahon na yun na kahit ako walang kakayahan, wala akong alam sa pag-alaga sa kanya, may nakapagsabi lang sa akin na ang kinakain ni Bagwis mga karne. Kaya simula nung mga kasinag, nung puro karne na pakain ko sa kanya, naalagaan ko ng ganyan. Hanggang sa lumaki siya ng ganyan. Hanggang ito na nga, nakita nyo na. Kaya nakakaawa din mga kasinag kung ang isang wildlife, ang ganitong ibon na mapabait ng tao, na manatili sa atin, nakakaawa po talaga. Pag kaganitong naalagaan na ng tao, talagang napakahirap
napakahirap ng mamuhay nila mag-isa, lalo na pagdating sa gubat, lalo na yung hindi naturo ang gaano magpakain, kagaya ni Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, hindi ko naman tinuruan na kumain talaga ito, yung i-train ko siya na mga hunting, turuan ko siya dumapo sa makamay ko na kagaya ng ginagawa ng ibang bansa. Kasi sa ibang bansa mga kasinag, normal at natural lang sa kanila yung mag-alaga ng ganyang ibon. Kagaya sa Dubai, yung nasa ibang bansa pa ako sa Dubai, nababalitaan ko ang mga sheikh dun, mga Arabo, nag-aalaga talaga ng mga agila. Ginagawa nilang libangan, dadalhin nila sa disyerto yung mga agila nila. Nagkukontes sila mga kasinag, mag-aalpas sila ng kuneho, kalapati, kung anong hayop na alpasan nila sa disyerto, at ang mga agila nila ang paunahan magkahuli nun. Ganun ang mga naging libangan nila sa ibang bansa. Yung mga ganyang agila mga kasinag. Dito lang sa atin mga kasinag, napakahigpit talaga ng ganyan, lalo sa wildlife. Kasi nakakaawa rin talaga, lalo na si Bagwis mga kasinag, habang andito sa puder ko, pinagmamasdan ko siya. Nakakaawa na sa akin na umaasa, sa akin na sumasandal siya sa pagkain, kasi halos hindi naman siya nakakahuli sa sa gubat ng mga pagkain niya, hindi siya nakaka-hunting ng sarili niya. Talagang umaasa pa siya sa akin mga kasinag. Hindi ko alam kung hanggang kailan, kung hanggang saan talaga aabot ang ganyang sistema ni Bagwis na sa akin umaasa ng pagkain. Kaya sa mga humahangad dyan, nakikiusap ako sa inyo, sa mga mag-i-interest na mag-alaga ng ganitong ibon. Kahit anong ibon mga kasinag, wag na po ninyong alagaan, wag na yung pabaitin. Kagaya ng ganito mga kasinag, maraming animal lover dito na mahilig sa mga hayop. Pero kung pagmamasdan at iisipin natin mga kasinag, nakakaawa po talaga. Nakakaawa sila. Para ding itong anak para ding anak natin na makiama, makiina, na matanda na, maedad na, hindi pa rin umalis sa puder natin kahit may pamilya na. Parang ganun mga kasinag ang nangyari kay Bagwis. Meron tayong mga anak na papas boy, mamas boy o mamas girl. Basta mga ganyan mga kasinag. Ayan ang mahirap mga kasinag, yung mga ganung bagay, kasi pag nagkapamilya na tayo na ayaw nating mawalay sa sarili nating magulang. Parang nakakaawa talaga mga kasinag, kahit man ako bilang isang magulang, na makita ako ang anak ko'y may asawa na, may pamilya na, nakikita ako parang nakasandal sa akin, na parang wala pa rin pagpupursigi para mabuhay ng mag-isa. Yun ang naisip ko kay Bagwis mga kasinag. Naawa talaga ako. Yun ang nakikita ko kay Bagwis, na parang ganun ang nangyayari. Kaya paano na pala kung wala ako? Kaya sa mga minamahal kong mga subscribers, viewers, alam ko mga kasinag na malungkot man na mapawalay na sa atin si Bagwis, na hindi nyo na talaga siya makikita. Hanggang ganito na lang, ipinarinig ko lang sa inyo yung boses ni Bagwis. Wala tayong magagawa din mga kasinag. Tanggapin na natin. Kasi naman ako ang makasuhan, di ba? May pamilya rin naman na umaasa sa akin mga kasinag. Kung ako makasuhan, tapos magkameron pa ako ng multa ng napakalaki. Pero sa ngayon, baka hindi naman mangyari yung mga kasinag. Kasi wala naman akong nilabag na batas Malaya naman si Bagwis. Di ba? Kinulong ko lang naman si Bagwis mga kasinag nung mahina siya. Tapos nung ilang araw siyang nagutom, yun lang naman, ikinulong ko siya ng ganun. Pero yung tinalian si Bagwis, kung ano, ang maging kaso ko lang dito mga kasinag, kung talagang ipaglalaban nila ang karapatan nila na makasuhan ako, ang mga kaso lang nito sa akin mga kasinag, yung ibinablog ko si Bagwis. Ayan, yung pinapakita ko na ginagamit ko si Bagwis. Tutusin. Kumita ako mga kasinag. Pasensya na kayo mga kasinag kung nakapagsalita rin ako ng masakit. Alam nyo mga kasinag na wala man akong tinutukoy sa salita ko, pero alam nyo mga kasinag kung anong dapat kong iparating. Diba? Alam nyo mga kasinag, sa sarili nyo, tayong mga tao, malawak ang ating pag-iisip, di ba? Hindi pa nang nangyayari, pwedeng may mangyari na, di ba? Kaya salamat na lang sa inyo mga kasinag. Sana sa mga susunod kong vlog mga kasinag, wag niyo pong pabayaan ha.
suportahan nyo pa rin. Kahit mga power 1,000 views mga kasinag, basta may views pa. Basta sisipagan ko sa mga susunod mga kasinag mag vlog. Matapos lang po itong pagtatanim ko ng palay. At pag dito sa pagtatanim ko ng palay mga kasinag, napaganda, pwede naman tayo mag-share. Kaya pinupursige ko mga kasinag na mapagandang ani ko, matamnang ko ng maayos. Mapaganda lang ito mga kasinag. Kahit paano, pwede tayong makatulong sa ganong pamamaraan. Kaya dito muna ako nagpupukus mga kasinag sa pagtatanim ko ng palay, sa mga gawain ko dito. Kasi ganun pa man, mabigyan man ako ng magandang blessing, magandang ani, pwede tayong mamahagi, pwede man tayong makatulong sa ganong paraan mga kasinag. Kaya salamat talaga ng mga kasinag. Habang nagsasalita ako dito, naririnig ni Bagwis, kasi si Bagwis mga kasinag, hindi na talaga magtatagal dito. Kukunin na ito nila mga kasinag. Sa totoo lang, sobrang naawa ako sa kanya mga kasinag. Hindi ko malaman kung naawa ako sa sitwasyon ni Bagwis o naawa rin ako dahil ginamit ko siya sa pagbablog, ginawa ko siyang content. O di ba? Kayo nang bahala mga kasinag kung tama or mali ba talaga yung ginawa ko. Kaya kayo na makakapagsabi mga kasinag. Ito lang mga kasinag ang ipinaabot ko sa inyo. Kaya mga kasinag, pasensya na po ha. Basta sa lahat ng tumulong sa akin, alam nyo yan kung sino kayo. Lalong lalo na kay maraming salamat pala kay Jojo IY Mix. Yan ang tumulong sa akin sa pag-umpisa ko palang mag-vlog. Hanggang ngayon mga kasinag, nagpapasalamat ako sa kanya. Sa lahat ng tumulong sa akin, sa lahat ng mga sumuporta sa akin na mga kaibigan ko. Baka isipin ng iba kong kaibigan, mga ibang kong mga kakilala or mga sa akin, mga nagsusuporta, baka isipin lang nagbago na ako. Hindi ako nagbago mga kasinag. Hindi lang po ako nakakapag-chat sa inyo. Hindi ko lang kayo nakukumusta kasi lagi akong busy mga kasinag. Marami rin po akong ginagawa sa mga pamilya ko. Kagaya nga sa pag-alaga kay Bagwis, sa pagsasaka. Kaya pag minsan mga kasinag, wala akong time na makumusta kayo. Kasi sa dami ko rin inaasikaso. Sa dami ko rin ginagawa. Sa madami rin kasi akong ganap sa buhay mga kasinag. Sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa mga kaibigan ko, maraming salamat po sa inyo. Pero hindi ko kayo makakalimutan mga kasinag. Sa mga tropa ko dyan, huwag kayo magtampo mga kasinag ha. Sa mga nakasama ko nun, dito sa Pilipinas, sa ibang bansa, huwag kayo magtampo sa akin mga kasinag. Kasi hindi po ako nakakalimot. Wala lang talaga akong time pag minsan. Saka alam ko rin naman na busy kayo sa trabaho, sa mga pamilya nyo. Kaya pag minsan hindi ko na kayo nakukumusta. Kaya pasensya na ha sa lahat ng mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po talaga. Naririnig naman ni Bagwis lahat. Alam na rin naman ng Panginoon kung anong masama or mabuting nagawa ko. Yan lang ang may parating ko sa inyo ngayon mga kasinag. Pasensya kayo mga kasinag sa pag-update ko sa inyo kay Bagwis. Kasi ang balita ko sa inyo, good news at bad news. Kaya ngayon mga kasinag, salamat pa rin po talaga ha. Maraming salamat po talaga sa inyo. Sa lahat ng sumuporta sa akin, maraming salamat. Nakakalungkot mang isipin mga kasinag na talagang si Bagwis wala na, hindi na mananatili dito sa atin. Kaya wala na tayo magagawa mga kasinag. Alam ko naman mga kasinag, sa pananatili ni Bagwis dito sa akin, madami tayong aral na natutunan kung paano pahalagahan si Bagwis or pahalagahan ang ating kalikasan. Hindi lang si Bagwis, yung mga iba pa nating mga alaga na mga hayop, mga ibon. Pahalagahan natin mga kasinag. Kung kaya ko lang ipaglaban si Bagwis mga kasinag, ipaglaban talaga natin ito. Kung makapagsalita lang ito si Bagwis mga kasinag na manatili ito sa atin na tayo na lang ang mag-aalaga sa kanya, siguro yung mga kasinag pwedeng mangyari yun. Kasi si Bagwis mga kasinag hindi nakapagsalita eh. Pero kung ganun pa man na makapagsalita siguro ito, nakakamangha baga na makapagsalita si Bagwis
nasabihin niyang, Papa, dito na lang ako. Oh. Dito na lang ako, alagaan mo lang ako, pakainin mo lang ako. Siguro pag kagano mga kasinag nakapagsalita si Bagwis, siguro hindi na kukunin nila ito. Hindi na kukunin sa akin to. Kasi nakapagsalita siya eh. Alam niya eh, di ba? Kaya wala tayong magawa ngayon mga kasinag. Hindi ganun ang nangyari. Kaya mga kasinag, hapon na rin naman, magagabi na. Hindi na ako nagtrabaho kanina doon sa palayan. At sabi ko, bukas na nga lang. At sabi ko nga, i-update ko muna kayo. Kasi hindi ko rin alam mga kasinag kung ano sasabihin ko ba talaga sa inyo. Sa mga nagtatanong, sa napakaraming yung nagme-message sa aking Facebook page, hindi ko alam kung anong i-reply ko sa inyo. Kung paano ko sasabihin. Kaya nagawa na lang ako ng video mga kasinag, ng ganitong video na ipaliwanag sa inyo talaga lahat. Kasi hirap i-chat, i-message sa inyo na ganito ang sitwasyon, ganyan-ganyan. Kasi sa dami nyo po. Kaya ngayon mga kasinag, napanood nyo na, napakinggan nyo si Bagwis, lahat ng pinaliwanag ko. Kaya maraming salamat po talaga ha. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye.